Tabalam no? Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sinigang na bangus mga kapudibis at meron tayo dito sa patis, and drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin, mga tamkay kapampangan. Mga na po, ang nag-request po ng sinigang na bangus ay si Ma'am Mama Mia. Ayan, ito na po yung request nyo, Ma'am. Yes, at sa kanyang boyfriend na si Pepito Guevara. Ayan, shoutout po sa inyo. kain na po tayo. Ito, Ayan, unang sagot. ulo daw yung sa akin. Ako, tiyan daw yung sa akin. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo, mga kapudibis. Tanggalin ko yung sabaw. Dito ko yan. Yan. Yan, ang daming rice. Dami namin rice. Balaw sabaw. Yan. Sarap ng bangus. Yan tayong kulay. Wait na yun.
taba, oh. Taba ng bangus. Sawsang sapatis yung taba. Sarap. Nanginangin na ba? Oh. Sarap gulay. Sarap. Sarap sana, walang tinino. May boneless pa siya, no? Bangus. Yung daing lang, no? Yung dinadaing lang. Kahit matanik, masarap. Akin na lang. Oh. Yun na. Gusto tayo. Hati na lang tayo.
tinik. Sarap. Ang sarap ng bangus. Kahit matinik, masarap, no? At saka matataba yung mga bangus po. Nakita niyo naman yung taba. Gumagalaw yung berry. No? Ayan mga foodie bis, naubos po namin sinigang na bangus. Ayan. Ma'am Mama Mia, ito na po yung request nyo at salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At sa jowa mo po, yan. Ingat po kayo dyan. Sir Pepito Guevara, shoutout po. Ayan. Shoutout Laya Payawan Siopaw sa asawa mo at kay Baby Allison, kay Catherine, kay Christian James, kay Calix at kay Chermy Macalisang. Shoutout sa inyo. We love you. Hello po. At kay Christopher daw. Shoutout. Christopher Esquilio, shoutout Tong. tong. Ayan. Mga Kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy, at syempre, Yael Pochi, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. At syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, mga Kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. We love you.